Nagkaroon ng engkwentro ang 3rd Infantry Battalion na laban sa Communist Terrorist Group sa barangay Cagtutuog, San Jorge, Samar. Ayon kay Captain Christopher Tataro, Division Public Office 8 ID Philippine Army, nakasagupa nila ang communist terrorist groups habang nagsasagawa ng security patrol sa paligid ng nasabing barangay. Nang bigla silang nakarinig ng putok ng baril at agad nilang tiningnan ang pinanggalingan upang matiyak ang kaligtasan ng komunidad. Pagdating nila sa lugar kung saan nagmula ang putok ay nadatnan nila ang 5 miyembro ng CTG kung saan agad silang nagkaroon ng palitan ng putok. Sa gitna ng engkwentro, tumakas ang 5 hinihinalaang CTG kung saan naiwan ng mga ito ang kanilang mga armas. Na-recover din ng mga sundalo ang ilang matataas na kalibre ng baril at mahalagang dokumento. Wala namang nasugatan o nasawi sa panig ng kasundaluhan at agad na nagsagawa ng pursuit operations upang matukoy ang lugar kung saan tumakas ang mga CTG at maiwasan ang kanilang pag-udyok sa publiko na sumama sa kanila. Sa ngayon, patuloy ang security operation ng militar para masiguro ang kaligtasan ng mga residente sa nasabing lugar at gayon din ang karatig barangay. Yung ating pong mga kasundaluhan ay nagsagawa po ng security patrol sa lugar na sakop ng Barangay Cagtutuog, San Jorge, Samar. This is in response po sa mga report na mayroon pong mga armadong nagsasagawa ng extortion sa atin pong mga farmers. Yung armadong grupo mayroong pinaputukan. And pagpunta ng doon ng mga sundalo, tinumbok po yung lugar ng direksyon, narinig yung putok. And doon sila nagpang-abot, nagkaroon ng maiksing putukan, more or less mga 3 minutes lang po. Tapos nagpulasan na po itong mga armadong grupo. Sa panig po ng mga armadong grupo, negative pa po tayo nakita dito, although ongoing po yung ating pursuit operations. Ang pakikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Captain Christopher Tataro, Division Public Office 8 ID Philippine Army. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninia Magpili and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!